Namamaga ang mga paa, mabilis hingalin, limitado ang galaw. Ganyan kung ilarawan ni Arian Brocales, 37 taong gulang mula Kararayan, Tiwi Albay, ang kalagayan niya habang nakikipaglaban sa sakit sa puso. Dati po kasi nagtatrabaho ako sa Cavite, electrician. Tapos naramdaman ko na ang bilis ko na mapagod. Pag umaakit ako sa hagdan, sa scaffolding, naramdaman ko na yon, kaya nagdesisyon ako na umuwi. Habang nakikipaglaban sa kanyang sakit, naging kaagapay ni Arian ang kanyang pamilya. Si Nanay Gracia Brocales, 65 taong gulang, ang nag-aasikaso kay Arian. Hindi niya lubos maisip na magkakaroon ng sakit sa puso ang kanyang anak. Problema ko kay ito kan siya o naghurubag siya. Grabe ang problema ta siyempre so para gasto kong sa makuha. So pagkakan pa so gabos-gabos pan mga kaipuhan sa harong. Ngunyan, siyempre makulog baga sa daghan na sarong aki mo may kamatian. Si Eden Brocales, 25 anyos, ang naging katuwang ni Nanay Gracia sa pag-aalaga kay Arian. Nahirap po kasi kapag uli niya po, talagang na siya, nagmamanas na. Tapos kan time na ito, nagkaklase pa po ako. Kung may mga kaipuhan po siya dyan sa harong na dayang kaya, igtabangan ko man po nagibuhon yun. Labis na nalungkot si Eden nang malaman niya ang sakit ng kanyang kapatid. Nahirap lang po. Siyempre po, kasi kang time na ito po, nagtatrabaho siya tapos nagtatabang, tapos iyo po, nakamati siya. Walang ibang hiling noon si Eden, kundi ang maoperahan na ang kanyang kapatid. Na sana po, maoperahan po siya para dahil na po siya makamati. Na sana po may magtabang sa muya para kung namamati niya po, mahali na po. Sa piling ng pamilya, nakatagpo si Arian ng lakas. Bago ang kanyang operasyon, wala silang ibang dasal, kundi ang kanyang kaligtasan. Nakamati pong kurab. Siyempre po, operahan po, bubukasan yung niya tapos. Pero nagpasalamat man po, mga matibay man po, ang mga doktor na ma-opera naman. Ano yung pinagdasal mo? Na sana po maging successful po ang operasyon. Kwento ni Nanay Gracia, minsan daw ay nagsasabi sa kanya ang kanyang anak na nakakaramdam na ito ng pagod dahil sa kanyang karamdaman. Nagkasabi man na minsan, ayama, sa banggid ako nagkaturog. Sabi ko napapagalon nga niya ako, nagtutukaw na sinangaya ako sa tukawan. Kaya labis na lang ang pag-aalala ni Nanay sa kalagayan ng kanyang anak. Ay, sobra ang paghadit kung papaanhon ko na ito. Kaya nga na kami, maoperahan na siya. Nabunutan ng tinik ang puso ng pamilya ni Arian matapos maging successful ang kanyang operasyon. Siyempre, magmaho na kami, nakarecover na siya sa puso. Maugma po. Successful po naging operasyon niya. Sa gitna ng takot, naging kaagapay ni Arian at ng kanyang pamilya ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Halos 500,000 pesos ang sinagot ng Ako Bicol sa pagpapaopera ni Arian. Bukod dito, nagdala rin ang grupo ng groceries at cash assistance para makadagdag sa maintenance at pang-araw-araw na supply ni Arian at ng kanyang pamilya. Ay, grabe ang kaugmahan ko, boda, nagpasalamat kami sa Ako Bicol, ang tero sa mo yung tabang dahil kayang gastusan, boda, pasalamat akong sobrang-sobra. Takong bako po dahil duman, paano may aday maoperahan. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, dakulaan pong tabang ang tinapo sa muya, sa financial po. Takong bako po dahil sa inda, dahil may po ito makukumpleto po yung kaipuhan na bayadan sa ospital. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol dahil po yung mga bayarin po nagdagtulong din po sa amin. Kasi po kung wala yun, hindi namin mabibigyan ng tamang bayad yung operasyon na yon. Walang katiyakan ng bukas, ngunit para kay Arian, sa bawat tibok ng puso, may pag-asang nagpapatuloy.
Sa bawat sakit at hamon na nalalagpasan, may pangalawang buhay.